Tawag mo si Lampoy. Taan na tayo trabaho. Oh, Bro Lampoy. Alo, pastor. Unsa man? Tawag naman po lagi ka. Ngayon tako pangutana, pastor ba? Oh, ngayon tawag ng puga. Ngayon tako pangutana, pastor ba? Gusto na yung pangutana di ay Lampoy. Naman ko problema ay. So may problema di ay. Ansa ganito bersikulo sa Bible, pastor, akong basahon kung naa kay problema. Bersikulo kuan. Di ba sige man nato balik-balik sa Philippians chapter 4 verse number 6. Be careful for nothing but everything by prayers and supplication with thanksgiving let your requests be made known unto God. Di ba? Mao man na. Salamat kay pastor. Ano siya imong basahon basta nakita sa problema. Yun na, paasa mo na kakaroon. Nara ko din sa imo gate, pastor at bang latay. Wala, manggog ko ay story at personal mo, pastor. Isa man ka nara, manleka diya sa atbang, tawag-tawag pa ka. Ara, reka diya, pastor diya. Tawag lang po. Naunsa man ka nara, reka diya. Ara, reka diya, pastor diya. Tawa na. Tawa na.